kaso ng drugs, gobyerno na. Ito, tarantado ito, mga human rights. Maniwala itong mga buang na ito. Pati na yung mga abogado na walang alam. Maniwala ka. Karamihan niya, mga puti, mga bugok yan. Totoo lang. May just sabi ko one day, I'd love to debate with you in public, international. And I'd show to the world how stupid you are. Forgetting that it is a sacred duty of a president to preserve his country and protect the people. I am a government worker, and that is my job. Wag na yan, presidente. Alis rin ako dito balang araw. 2 years na lang. Pero, wag mo akong bigyan na ganong problema at ganong injustice.